Galing Binalunan ang galing. Subot tayo sa bayan ng Binalunan. Ayan, tayo ay nandito sa Binalunan. Pangasinan. Laki ng plaza nila dito, guys. Ayan. Oh. That was like 10 years ago. Ganda ng mga bonsai nila. Bonsai? Nangamatay. Wala, hindi naalagaan. Hindi naalagaan yung mga bonsai nila. Ay, sa church. Sarado. Sarado yung church. Okay, sarado yung church. Ng Santo Niño. Santo Niño Church, kaya lang sarado. Ito. Santo Niño Church. Santo Niño Church ng Binalunan. Dito lang tayo sa paligid ng church nila. Kasama pa rin sa
Pinadungan. Parang sarado. Okay. Anong painting to? Ito may tabi sila ng mga apoy. Ramon Guico Sports Civic Center. Lalaki. Oh. Papapid siya din mga isa. Oh. Hello. Guys, dami. Lapitan sila. Talagang bibigyan sila ng pagkain. Madami ito kaysa dun sa ano, San Manoy. Lalaki. Ito puti o puti. Ramon Guico Sports and Civic Center. Ang maganda building nila. Ito nila panahon ng Godzilla. Huh? Laki ng plaza nila. Ito may fountain ito dito. Kaso sa kabila ganda na ginawa nila mga building dito. Ayan, ginawa nilang panahon pa ng Kastila style.